Ayun oh. Yo, what's up mga kaduskis? For today's vlog, papalit tayo ng bumbilya dahil napundi ang bumbilya natin. You serious? Napundi yung bumbilya ni Electro. So, tara mga kaduski, let's go! Ayun oh. So yun mga kaduskis, nandito na tayo. Nagawa na ni Dakok. So ganito lang paggawa. Muna alisin ito. Importante yung ilaw mga kaduski, lalo na paggabi. Mahirap walang ilaw, kaya mas maganda pag palit agad para hindi maabala. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ginagawa mo! Nahulog pa. So isang tip, pag nagpapagawa ka, huwag kang nakikialam. Nahulog mga kaduskis. Hindi ka pang mahulog dito sa kanal. Hindi ka pa mawala. Ayun oh. Paano aliwa mo sinaluto ng bahay? Ha? Paano aliwa yung style ko? Inalamlaw ah. Parang tuman. Iikutin lang oh. So yun, iikutin lang mga kaduskis. Ayun, dumi oh. Punasan na rin natin. Ito yung pinalitan natin, ang itim na. Oh. Ganun lang pagpapalit mga kaduskis. Another one. Nakaliwa ko lang na naman eh. Para mahina na naman na ni Dahok. Mahina na naman ni Dahok mga kaduskis. Sama surod, tuloy. Man. Hiki mo pa. So, matry natin ulit mga kaduskis. Kung gumagana na. Oh. Hey. Sige na. Wala. Kima. Anto na, high low. Kaya high mo pa. Apo. Apo. Oh no! So yun mga kaduski, ayos na. Galing talaga ni Dahok. Oh, watan na. Kakoy. Watan. Kapatiraya. Nyama eh. Tayo ka dyan. Ngayon eh. Pati bilang ko inikaw ko ah. Yan ang sinasabi ko mga kadutskis. Huwag kayong makikialam pagka buti na lang hindi nahulog sa kanal. Karga di tabo. Kanta duara, naplagi ng lawari di mana eh. Gag kanal. Busy.
kasi tropa naman yun eh. So ito yung pinalitan, no? Busted, no? Nangitim na. Actually stock pa nito nung electro to eh. Ayun, bago na. So ganun lang kadali magpalagay ng magpapalit ng bulb, mga kaduskis. Mga kaduskis, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe. Saka paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. Basta lagi natin tatanda, mga kaduskis, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi, mga kaduskis. Siyempre, bawal pa rin ang tamaan. Peace dudes.